Hello sir ma'am, welcome to my channel. For today's video, mag-a-adjust nga po tayo ng belt ng ating service. So ang issue po nito is pagbibiritan mo po siya habang tumatakbo, may maririnig ka pong squeezing sound. So ang suspetsa ko po ay ang maluwang ang belt ng kanyang yung tatlong belt niya maluwang. So samahan niyo po ako at sana is may matutunan po kayo sa video nito. Thank you po. By the way, ang sasakyan pa lang ito ay Isuzu. Isuzu po siya. Yan. Isuzu Crosswind 2.5 turbo. 4GA1 po ang kanyang makina. So meron po siyang tatlong belt. Yan. So katulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, ang issue nito pag habang tumatakbo, pag i-on mo po yung aircon o kaya pag bibiritan mo po siya, may maririnig po kayong squeezing sound. So hindi naman siya tuloy-tuloy, nawawala naman minsan. So ang suspetsa ko po ay itong belt niya. Kasi itong belt po is bago to, siguro may 6 na buwan pa lang. So 6 na buwan nung naikabit, baka lumuwang na po siya. Itong aircon belt, power steering belt, itong alternator belt. Yan, piling ko maluwang siya. So i-adjust ko nga po siya. So habang i-adjust to, based on sa mga napanood ko na rin, meron po siyang dito po sa taas yung dalawang belt. Meron ka po ritong 4 na bolt na luluwangan. Itong sa aircon, power steering, yan, 4 po. Ito po. Ito yung adjuster niya. Yan, ito yung bolt na adjuster. Yan, makikita niyo po. Adjuster bolt. Sa adjuster bolt na yan, may dalawang bolt pa po yan. Yung napipix. Ito. Yan, isa. Ito po yung isa. Yan, isa. Yan. Ito sa baba pa po. Sa baba po niyan. Yun, may isa pa. So, ewan ko kung tama itong aking ginagawa. Pero, iyan po yung nakikita kong mga fix na bolt. Isa, dalawa, ito po yung adjuster. At dito po, may isang bolt pa po siya. Yan, dito. Ito, kung nakikita niyo po yan, may isang bolt pa po dyan. So, luluwagan din po natin yan. Yan, pag naluwagan na, ito po yung ating i-adjust. Yan, dito. Ito po, ito yung adjuster nya. So, kung titignan nyo, yan, maano po siya, masyadong maluwang. So higpitan po natin yan. So sa pagpaluwag po niyan, kailangan po natin ng tools na 14 po. So ito nga, meron ako rito, yan, 14. Yan, ito, nakabit na siya. 14 po yung nya, yan, 14. Yan. So paluwangan na po natin. So wala akong katulong na mag-video kasi may ginagawa yung ko. So kanina pinaluwagan ko na po siya ng konti. Yan, paluwagan po natin yan. Tapos dito sa kabila, paluwag din. Dito, yan. Tapos dito. So dito medyo, itong ganito po kalagay, medyo pikado siya, pikado kasi masyadong malaki yung ulo. Yan, hindi siya masyadong papasok. Kung ilalagay natin dito, banking, ayaw. So may maliit akong 14 ito, at yung deep socket din na 14. Yan, ito yung aking ginamit. Ito. So may dalawang set ako ng bali tatlong set nga to 1 3/4 at 1/2 na set. Mga ganyan. So ito nga po, ito 14 din to. Yan, 14. Kung titingnan nyo, 14 din, number 14, 14 na deep socket. Kasi ito hindi siya kayang-kaya niyang pasukin yan. Yan, kung titingnan natin, yan yan, kaya niyang pasukin. Kayang-kaya niyang paluwangin yan, sir ma'am.
14. Yan. Yan, kayang-kaya niya. So, napaluwangan ko na siya. So, yun. Habang napaluwangan na po natin yan, ang ating gagawin, ito. Tatansyahin natin to. Yung higpit niya. So, ang adjuster po is ito. Yan. So, kunin po uli natin yung ating tools. Ito, 14. At baliktarin natin. So, pahigpit. Yan, pahigpit yung ano. Dahil sa maluwang, pahigpit ang ating gagawin. Yan. Pahigpit po. Pahigpit ba? Teka. Wait. Yan, higpitan po natin ang katamtaman lang, sir, ma'am. Ang paghigpit. Hanggang sa makuha yung saktong ano. Mararamdaman nyo naman po eh. Huwag masyadong maluwang, huwag masyadong maigpit. Yung katamtaman lang. Pag maluwang kasi yon, maingay. Mag-squeezing sound siya. Pag masyadong maigpit naman, sisirain niya ang ating ano. Sisirain niya ang ating tawag dyan, bearing. So dapat katamtaman lang. Yan. May ano to eh. May adjuster to dito. Yung specific niya. Yung sa owner's manual, may nakalagay po doon sa owner's manual kung gaano kahigpit. Yan. Pero ito, tansya-tansya na lang. Yan. Yan. Alawang. Yan. Kunting higpit pa, sir, ma'am. Tingnan nyo. Yan. Pwede na. Pwede na siya. So, okay na po yan. Yan. Pag may nahihigpitan na po dyan, yan, okay na. Higpitan na po natin dito. Kabila. Yung dalawang bolt. Higpitan po natin yung dalawang bolt. Dito. Higpit, dalawang bolt. Magkatabi. Yan, titignan nyo maabante. So, kapag higpit, halos pagsabayan nyo po, ay ano, huwag nyo munang itulo dyan sa taas. Pag tumigas ng konti, yan ganyan. Tapos lipat uli kayo dito sa kabila, yan. Lipat uli kayo dyan. Yan, ganun. Tapos dito uli. Yan, para pit na pit siya. Sir, ma'am. Yan. Tapos tikapin nyo uli. May pinagbago ba? So, kung titignan natin, kunti lang binababa niya. Yan, okay na yan. So, higpit uli dito. Tingnan natin yan, yung bolt niya. Yan. So, katamtaman lang ang higpit, sir, ma'am. Kasi pag nalustrid dyan, sus, grabe, sakit ulo. Yan. Yung saktong ano lang. Higpit lang. Yan, saktong higpit lang. Yung hindi lang, yung kumapit lang yung nut niya. Yung bolt at nut. Pero huwag naman yung parang mahulog. Basta yung sakto lang. Ramdam nyo naman po yan. Yan. Tapos ito, pitan din natin to ng konti. Pakagatan natin ng konti. Yan. Yan. Tapos dun sa isa dito, higpitan din po natin dito. So, lipat natin yung adjuster. Yan, ito. Sa pahigpit. Yun, higpitan. Ito ang mahirap pag wala tayong cameraman. Higpitan po natin dito sa kabila. Masyadong napaluwagan ko yung nut. Pag ganyan na napaluwagan, kamayan nyo muna. Yan. Yan, kamayan nyo muna.
kamayin nyo muna siya, saka terma kamay, saka higpitan. Ito yan, yan. Ito patirahin dito. Kagatan muna, masyadong napaluwag, ano, sumasama. So pagkagatan, ipasok ang 12 pala to, Sir Ma'am, 12. 14 ba? Hindi, 14 din pala. 14 din siya. Dito tamang higpit din kasi delikado tong nut na to, para baka mabilog. So tamang higpit din po dito. Yan. Tamang. At yan, napahigpitan na po natin, Sir Ma'am. Okay na. Higpitan ko na rin po ito, yung dalawang bolt dyan at yung bolt dito. Bolted nuts, mahigpit na rin po. So ang susunod natin yung alternator. So yung alternator 12 po yan. Ito ang dapat gamitin natin pag dito sa crosswind, ganito. Kasi yung isa, yung ito apeke. So ito po ang aking gagamitin, 12. Yan, 12. Napaluwagan ko na rin po ito kanina. So i-demo ko lang yan. Tapos dukutin po natin dito. Nakita nyo yung daliri ko, yun o. Ito, yan o, yan o, gumagalaw. Yan, gumagalaw na yan, daliri. Yan po nakalagay yung nut nyan. Ito, yan. Dito, yan. Paluwagan po natin dyan. Pag maluwag na po dyan, pag naluwagan na yan, yung bolt sa baba, ano yun, parang fix siya. Hindi mo ka lang galawin kasi yan, gumagalaw, o, diba? Napaluwagan ko na to kanina eh. So yan, ganyan, gumagalaw. Kuha lang po tayo ng tubo. Kuha tayo ng tubo, ikalang natin dyan, saka natin higpitan. So kuha lang ako ng tubo. Yan, nakakuha na nga po tayo ng bakal, hindi tubo, bakal nakuha ko. So paglagay natin ng bakal, ingatan nating tamaan to, Sir Ma'am, kasi hose po ito, bypass hose, baka mabutas. Tapos ingatan din natin to kasi pundido to, andito nakalagay sa loob yung thermostat. So ingatan natin. So tansyahin natin, Sir Ma'am. Yan. Ngayon ang gagawin natin dito, kukontrahin mo ganyan. Yan, kontrahin mo siyang ganyan, saka higpitan mo doon sa kabila. So hindi ko na siya mabibideo kasi mag-isa ko lang. So ganun lang kasimple, Sir Ma'am. So pakita ko na lang po pag tapos na. Kasi ito, kung titignan nyo, ang luwag, oh. Ang luwag ng kanyang pambelt. Yan, ang luwag. So higpitan natin yan. Yun lang naman gagalawin natin. Yung isang nut dyan na 12. Dito, may nut dyan na 12. Dyan, may nut na 12 dyan. Higpitan lang natin yun habang kinukontra natin ito. Habang nakakontra, tapos yun na yun. At ito na nga po, Sir Ma'am, naigpitan na po natin ang ating alternator. Yan, titignan nyo, alternator belt. Yung titignan nyo po, hindi na siya ganun kaluwag kanina. Yan. So obserbahan po natin mamaya kung may ingay pa ba na maririnig. Yan. So check up, ito naigpitan na sa 2, yan, 3, 4, maigpit, tapos maigpit na doon. So yan, balik natin ang ating ito, nalis ko kanina ang dipstick kasi sa gabal. So ibalik natin siya. At naibalik na po natin. So ang ating gagawin ay test drive natin. I-test under, hindi drive. Mamaya na yung test drive. So andarin natin, Sir Ma'am. Tingnan natin kung may ingay pa ba. At tignan natin yung takbo ng ating belt. Yan, under. So yun, grabe.
titignan natin. So dun sa baba, okay na yung takbo niya. Halos hindi na magkadikit yung belt. Dati kasi magkadikit yan. Yun. Ito yung alternator belt, hindi na rin gumagalaw. Yan. Dati sumasayaw-sayaw yan. So ngayon okay na. So mamaya tignan ko kung effective ating ginawa. Wala nang ingay. So maraming salamat sa panonood, sir ma'am. Sana may natutunan po kayo sa simpleng DIY para makatipid po tayo. So basta siguraduhin po natin na naibalik ng maayos ang mga bolt para walang aberya na mangyari. So maraming salamat and God bless. At positive nga po ang ating ginawa. Wala nang tumutunog na sounds. Naka-on ang aircon niya. Naka-on po yung aircon. At tumatakbo tayo ng yan, 70 pa lang. So wala na pong maingay. So, sana hindi mag-ingay mamaya. So ang suspetsa ko talaga, maluwang po ang kanyang pambelt, sir ma'am. So subukan ko mamaya pag maluwag, patakbuhin ko ng mga 90, 100. Tingnan natin kung iingay siya.